Marcus POV. Habang hinihintay kong asawa ko ay hindi maalis-alis sa dibdib ko ang kaba. Kahit pa alam ko naman sa sarili ko na hindi niya ako tatakbuhan. Ay natatakot pa rin ako na baka biglang magbagong isip niya at hindi niya ako siputin dito sa simbahan. Sobrang moody pa naman niya ngayon dahil buntis siya. Anak, relax, darating yun. Nakangiting sabi sa akin ni Daddy. Kinakabahan ako, Dad. Feeling ko ay ngayon pa lang ako ikakasal. Manang-mana ka talaga sa akin. Ganyan din ang naramdaman ko nung ikasal kami ng mami mo. Pero kahit na nakakakaba, ay enjoy mo lang ang araw na to. Hindi naman ito ang unang beses na ikakasal ka. Kaya relax lang anak. Thank you Dad. Masaya ako dahil finally natagpuan mo na ang tunay mong pag-ibig. Masaya ako na makita ka ulit sa araw na ganito. At sigurado ako na ganun din ang mami mo. Ako rin po, masaya ako na nandito na kayong lahat. Masaya ako na buo tayo sa araw na ito. Halatang gusto nila si Mori para sa'yo kasi hindi na sila busy. Pabiro na sabi sa akin ni Daddy. Napangiti na lang ako dahil tama siya. Ang mga dahilan dati ng mga kapatid ko, busy sila. Ayaw lang nilang aminin na ayaw nila kay Jesusa. Ngayon ko naisip na naging bulag talaga ako sa pagmamahal ko noon. Dahil kahit pa alam ko na ayaw sa kanya ng pamilya ko, ay nilabanan ko pa rin siya. Failed man ang first marriage ko ay lubos ko itong pinagpapasalamat dahil kung hindi yun nangyari, ay baka hindi ako naging ganito kasaya ngayon. Congratulations anak ko, malambing na pagbati sa akin ni Mommy. Thank you Mom, ang gwapo talaga ng panganay ko, parang iiyak na sabi niya. Syempre po, lahi tayo ng may magagandang lahi. Idinaan ko na lang sa biro. Kinakabahan ka ba ngayon? Medyo po, nakangiti na sagot ko sa mommy ko. Okay lang yan, normal lang yan. Sabi ng daddy mo, alam ko na deserve mong maging masaya anak. Kaya ipagdarasal ko palagi na patuloy kayong magiging masaya ni Mori. I love you mom, thank you po. Hinalikan ko sa noong mami ko, I love you too anak. Upo na muna ako dahil masakit ng paa ko sa kakalakad. Inalalayan ko naman siya na umupo at lumabas na muna ako saglit para tawagan si Mark. Mark, ano nang balita? Tanong ko sa kanya. Uy, kabado si Ninong. Tunog panunuksong sagot niya sa akin. Ang tanong ko ang sagutin mo. Hindi itong araw na nakikipagbiruan ako sa'yo. Relax ka lang, masyado kang seryoso. Wala ka bang tiwala sa akin? Alam mo ang sagot ko dyan. Kinakabahan lang talaga ako, saad ko sa kanya. Huwag kang kabahan dahil sobrang ganda kaya ng Nina ngayon. Natatawa na naman siya. Talaga? Pero mas maganda si Ashley, sabi niya sa akin. Markelan Vigon, pagbuo ko sa pangalan niya. Nagsasabi lang naman ako ng to. Huwag ang anak ko. Sinasabi ko sa'yo baka bigla kitang ibaon ng buhay. Pagbabanta ako sa kanya. Masyado kang high blood. Parang sinasabi mo na pangit ang anak mo dahil nagagalit ka kapag pinupuri ko siya. Ayusin mong pagmamaneho mo para makarating ng maayos ang mag-ina ko dito. Kahit hindi mo sabihin ay safe ko silang ihahatid sa'yo. Alam ko na nakangisi siya habang sinasabi niya ito. Hinayaan ko na lang dahil alam ko naman na nagbibiro lang siya. Dumating ang ibang mga kakilala ko at binati nila ako. Nakipagkwentuhan na muna ako sa kanila habang hinihintay kong bride ko. Makalipas ang ilang minuto ay dumating na sila. At tama si Mark, ang ganda nga ng anak ko. Napansin ko na tumangkad na rin siya. Ayaw ko mang aminin pero may nagdadalaga na akong anak. Masaya ako dahil sa lahat ng pinagdaanan ng anak ko ay kinaya niya. At dahil yon sa tulong ni Mori. Masaya akong makitang magandang ngiti ni Ashley. Alam ko na hindi naging madali sa kanyang mga nangyari pero mas pinili niya na patawarin ng mommy niya. At proud na proud ako sa anak ko. Napakabait at malambing niyang bata. I love you daddy. Ang gwapo niyo po ngayon. Nakangiting sabi niya sa akin. Thank you sweetie. And I love you too. Malambing na sabi ko sa anak ko. And finally nang tuluyang bumukas ang malaking pinto ay bumungad sa akin ang asawa ko. Kahit na malayo siya sa akin ay alam ko na sobrang ganda niya. Habang naglalakad siya, palapit sa akin ay bumabalik ang lahat na nangyari sa amin. Ang unang araw na nakita ko siya. Ang araw na naramdaman kong gusto ko siya kaagad. Kahit na 3 years ago na yon ay parang kahapon lang ito nangyari. Parang kahapon lang ako panay sunod sa kanya. Parang kahapon lang ang lahat. Kapag mahal mo pala talaga ay parang hindi mo maiisip na matagal na rin pala ang 3 years. Kasi hindi ko man lang namalayan. Si Mori ang naging dahilan ko para muling maniwala sa pag-ibig. Ginawa niyang posible ang mga bagay na akala ko imposible. At doon ko siya mas lalong minahal. Kaya kahit pa siguro maghintay ako sa kanya habang buhay,
ay kaya kong gawin. Ngayon na malapit na siya sa akin ay nakita ko na mas lalo siyang gumanda. Bumagay sa kanyang suot niyang wedding gown. Nakangiti siya sa akin kahit pa may luha akong nakita sa mga mata niya. Kaya ipinapangako ko ng lahat ng luhang papatak mula sa mga mata niya ay luha na dahil sa kasiyahan. Gagawin kong lahat para sa asawa ko. Ang lahat ng gagawin ko ngayon ay dahil sa kanya. Sa kanila ng mga anak namin. Papatunayan ko sa kanya na hindi siya nagkamali, na ako ang minahal niya, na akong pinili niya dahil magunaw man ang mundo. Hinding-hindi ko bibitawan ang mga kamay niya. Morris POV. Pagkatapos namin sa simbahan ay tumuloy kami sa reception ng kasal namin. Binuksan din ni Arcos ang bakanting lote niya para sa mga taong dumalo. Nakakatuwa dahil ang bawat isa'y binigyan niya ng pagkain. Hindi lang kami ang masaya, kundi ang lahat ng nasasakupan niya na nandito sa lugar namin. Alam namin na hindi namin mabibigyan ng lahat pero ang mahalaga ay may naibigay ang asawa ko. Masaya ang lahat lalo na kaming dalawa ng asawa ko dito ngayon sa venue. Nanditong magkapatid kaya nakilala ko na rin si Wilbert, ang kakambal ni Wilson. At masasabi kong kamukha niya rin talaga si Wilson. Halos walang pagkakaiba. Bestie, pwede na ba akong umuwi? Tanong sa akin ni Shen. Uuwi ka na? Bakit? May lakad ka ba? Tanong ko sa kanya. Medyo masamang pakiramdam ko, sagot niya sa akin. Ipapahatid na kita sa... Hindi na kailangan, kaya ko na to, bestie. I'm sorry kung kailangan ko nang umalis. It's okay, I understand. Congratulations ulit and I'm so happy for you. Thank you so much pero hindi ko pa hinagis ang bouquet ko. Ayaw mo man lang bang sumali? Gusto ko sana pero... Hindi na niya natapos ang sasabihin niya dahil tinawag na ako ng host. Ngumiti ako sa kaibigan ko dahil naintindihan ko siya. Ayaw ko naman siyang pilitin kung masama ang pakiramdam niya. Ang mahalaga ay kasama ko rin siya sa araw na ito. 1, 2, 3! Bilang namin at malakas kong hinagis ang hawak kong bulaklak papunta sa likuran ko. Nang lumingon ako ay nakita kong hawak ni Leila ang bulaklak. Halatang nagulat din siya dahil paalis na siya. Pero dahil siyang nakakuha ng bulaklak ay wala siyang choice. Kung hindi ang magstay na muna, kitang-kita ko kung paano namulang pisngi niya sa hiya lalo na't si Wilbert ang nagsusuot sa kanya ng garter. Natatawa ako dahil para siyang naging batang humihingi ng saklolo sa akin gamit ang mga mata niya. Mahal, single ba si Wilbert? Tanong ko sa asawa ko. Single yan, silang dalawa ni Wilson. Sa kambal yan ang masungit, kita mo naman siguro napilitan lang siyang gawin to ngayon. Natatawang sagot sa akin ni Arcus. Tama siya. Nakasimangot nga ang kapatid niya pero gwapo pa rin naman. Nang matapos na silang dalawa ay mabilis na umalis ang kaibigan ko. Nakita ko rin na lumabas ang kapatid ni Arcus. Uuwi na ba si Wilbert? Tanong ko kay Arcus. Hindi ko alam, baka nainip na. Alam mo naman kapag nantsalan talagang ayaw makihalubilo. Halata nga, sabi ko rin. Mahal, bulong niya sa tenga ko. Bakit? Tumakas na tayo. Pabulong na sabi niya sa akin. Pero hindi pa tapos, nakakahiya naman kung, hayaan mo sila, kaya na nila to. Sagot niya sa akin at tinilan na ako palabas sa reception venue namin. Hindi naman halatang excited ka, Ninong, pabirong sabi ko. Excited talaga ako, mahal, natatawa na sagot niya sa akin at binuhat na ako papunta sa kotse niya. Mahal, saan tayo pupunta? Tanong ko sa kanya. Sa lugar na lagi nating pinupuntahan. Napangiti naman ako nang marinig kong naging sagot niya sa akin. Kahit na pumupunta na kami doon, lagi ay iba pa rin ang pakiramdam kapag bumabalik kami. Parang bumabalik lang kami sa dati. Maaga pa kami nakarating sa kubo at tulad pa rin to ng dating wala pa rin nagbago. I love you, malambing na bulong ng asawa ko sa tenga ko. I love you too. Malambing na sabi ko sa kanya, naramdaman kong paghalik niya sa leeg ko pero pinigilan ko siya. Gusto ko kasi na mag-picture kaming dalawa para na rin remembrance naming dalawa habang ganito pa ang suot namin. Inutusan ko siya na dalhin sa akin ng kamera kung nasa loob ng kotse. 1, 2, 3, smile! Nakangiting sambit ko. Ngumiti naman kaming dalawa. Masaya ako dahil nakikisama din ang gwapo kong asawa. Nang matapos na kaming dalawa ay tinignan namin ang mga kuha naming pictures. At lahat ng shots ay maganda. Kaya naisip ko na ipagawa ko itong portrait at isabit dito sa loob ng kubo namin. Maligo na tayo. Malambing na sabi sa akin ni Arcos habang dahan-dahan niyang ibinababa ang zipper ng suot kong wedding gown. Okay po, pero bawal ako magbabad dahil baka pasukin ako ng lamig. Sagot ko sa kanya at ako naman ang nagtanggal ng suot niyang tuxedo. Opo, maliligo lang tayo, sabi niya sa akin at binuhat na ako.
Lumusong na siya sa tubig habang ako'y nakatingin lang sa mga mata niya. Kapwa na kami hubot-hubad. Wala namang tao dito kaya okay lang na ganito kaming dalawa. Alam na rin ng caretaker ni Arcos na darating kami kaya siya na naghanda ng mga to. Bakit ang gwapo mo, mahal ko? Nakangiti na tanong ko sa kanya. Nagpapasalamat talaga ako sa genes na ipinamana sa aking mga parents ko. Sana may pamana mo rin sa mga anak natin ang mukhang yan. Higit sa lahat ang mabuti mong puso. Saad ko sa kanya. Papalakihin natin ang mga anak natin na maging mabuting mga tao at magkasama natin tong gagawin, mahal ko. Sabi niya sa akin na tinalikan ako sa labi. I kissed him back na halos hindi ko masabayan ang galaw ng labi niya. Masaya ang puso ko dahil kasama ko siya ngayon. Masaya ang puso ko dahil sa wakas maayos ng lahat. Alam ko naman na hindi kami laging ganito. Alam ko rin na darating ang araw na susubukin kami pero alam ko na makakaya namin tong dalawa basta't magkasama kami. Magkasama naming haharapin ang kahit na anong pagsubok. Si Arcos ang lalaking paulit-ulit kong pipiliin dahil para sa akin ay wala nang ibang option o pagpipilian ko hindi siya lang. Tanging sila lang. I miss you so much, mahal ko, sabi niya sa akin. 2 araw lang naman tayong hindi nagkita. 2 araw lang ba? Akala ko kasi 2 taon. Nakangising sabi niya sa akin na halatang nagbibiro. I miss you too, mahal ko. Nahirapan kaya ako matulog dahil wala ka sa tabi ko. Pag-amin ko sa kanya, kahit ako'y hindi rin nakatulog ng maayos. Sanay na kasi ako nakatabi kita. Hinahanap-hanap kong amoy mo, sabi niya sa akin. Babalik na pulit sa dati ang mga gabi natin, sabi ko sa kanya. Namimiss kong lahat sa iyo, Mori. Lalo na itong labi mo, sabi niya sabay halik sa labi ko. Pinulupot ko sa leg niyang mga braso ko habang hindi naghihiwalay ang mga labi naming dalawa. Naging mapusok ang galaw ng labi namin hanggang sa bumaba ang halik niya sa leg ko. I love you, bulong niya sa tenga ko at pinanggigilan ng leg ko. Simula nang lumapat ang labi niya sa katawan ko ay uminit ng pakiramdam ko. Pero mas uminit ngayon ang nararamdaman ko nang dahil sa ginagawa niya. Wala sa sariling napasabunot ako sa buhok niya, kaya naman nakaramdam ako ng hapdi. Napapikit ako sa ginawa niya. Ang init ng labi niya talagang namiss ko tong ginagawa niya sa akin. Mas lumaki na talaga to, mahal, tukoy niya sa bobis ko. Soon kasi mga babies na natin yan, sagot ko sa kanya. Yeah, you're right, kaya susulitin ko ng chance ko dahil ayaw ko namang agawan ng mga anak natin. Nakangising sabi niya sa akin. Ngumiti naman ako sa kanya. I want you now, mahal. Sabi niya sa akin at tumigil na saya sa dibdib ko. Pasok na ako, nakangising sabi niya kaya natawa ako. And true to his words ay sinimulan na niyang pakay niya. We make love here again habang nakalubog sa tubig. Kakaibang excitement at kasiyahan ang naramdaman namin ngayon. Mahal na mahal kita, Mori. Hindi ako magsasawa sa iyo, mahal ko. Mahal na mahal din kita, mahal. Malapit na ako. Me too, mahal. Wait for me. Na maging okay na kaming pareho ay pumasok na kami sa loob ng kubo at doon niya ako inangkin ulit. Inangkin niya ako sa bawat parte ng bahay namin. Hanggang sa inabot na kaming 2 ng gabi na wala sa isip naming buntis ako dahil sobrang nag-e-enjoy kaming 2 sa honeymoon namin. Tumigil lang siya dahil hindi ko na talaga kinayang antok ko. Halik ng asawa kong gumising sa aking kinabukasan. Sobrang saya ko dahil siya kaagad ang unang bumungad sa akin. Madalas naman ako may topak ay pilit niya akong iniintindi kaya mas lalo ko minamahal ang asawa ko dahil kaya niyang ihandle ang ugali ko. Excited na ako sa gender ng mga anak natin. Sabi niya sa akin habang hinahaplos ng tiyan ko. Ang alam ko ay sa 6 months ng babies natin pwede na dahil doon daw talaga malinaw na nakikita ang gender. Kahit ako excited na rin malaman kung ano bang magiging anak nating 2. Kahit ano pa to ay ako pa rin ang magiging masaya sa buong mundo. Next month ay graduation mo na at masaya ako dahil talagang kinakaya mong lahat. Si superwoman ka ba, mahal? Nakangiting sabi niya sa akin. Oo, ako nga, ako ang superwoman ng buhay mo at ikaw naman ang superman ko, pabiro na sabi ko sa kanya. Na mahal ko. Sabi niya at bigla na lang niya akong kiniliti kaya naman natawa ko. Ouch! Napasigaw siya dahil hindi ko sinasadyang masipa ako siya. Kaya nahulog siya sa may kama namin. Mahal, okay ka lang ba? Sa tingin mo, mahal? Sorry po, hindi ko sinasadya, sabi ko sa kanya. It's okay, mahal. Sanay na ako sa lambing mo na may kasamang pananakit. Sana lang talaga hindi magmamana sa yung mga anak natin. Anong sabi mo? Huwag magmana sa akin. At anong gusto mo maging lampas sila? Mahal, relax. Nagbibiro lang naman ako eh. Okay. Sabi ko sa kanya dahil mabilis ding magbagong mood ko.
Mahal, bakit sobrang tapang mo? Tanong niyang bigla sa akin. Kasi kapag mahina ako ay kawawa ako. Mas pinili ko na maging matapang para sa sarili ko, lalo na noong mga panahong mag-isa lang ako. Ginawa ko kasi kailangan ko. Sagot ko sa kanya. Ngayon ay pwede ka nang maging mahina at maging matapang kasi hindi ka na nag-iisa. Kasama mo na ako. Kasama ng mga anak natin, sabi niya sa akin. Tama siya. Minsan nakakapagod din na maging matapang. At higit na tama siya na hindi na ako ngayon mag-isa kasi may pamilya na ako. Tumingin ako sa asawa ko na ngayon ay nakangiti sa akin. Ayaw ko maging mahina dahil baka mamaya magloko kang bigla. Seryosong sabi ko at nakita ko na naman siyang nakatulala sa akin. Naisip mo talaga yan? Saan niya na ikinangiti ko? Oo naman, sarap kaya sa feeling kapag pinagbabantaan kita. Proud pa na sabi ko sa kanya. Masarap sa feeling nagigising na sa tabi mong taong mahal mo. Pangalawang araw na namin ngayon dito sa kubo. Ang bunga kala ko'y uuwi na agad kami pero hindi pa pala. Ang sabi niya sa akin ay 1 linggo kami dito. Pero syempre, tutol ako lalo na't walang kasama si Ashley sa bahay. Alam ko naman na safe siya doon lalo na't nandun si Mark na kasama niya. Pero ayaw ko namang malungkot siyang mag-isa doon habang kami ng daddy niya ay masaya. We both agree na bukas na kami uuwi ng gabi. I told him na sapat ng 3 araw para sa honeymoon. Babawi na lang kami ulit kapag hindi na busy. Ayaw ko rin kasi magtagal lalo na't may pasok pa rin ako sa school. Lalo na't malapit ng graduation ko ay talagang kailangan kong habulin ang mga kailangan ko para naman makapasa ako. Nakangiti ako habang pinagmamasdan kong gwapong mukha ng asawa ko. Hindi halata na 39 years old na siya. Masyado rin siyang maalaga sa sarili niya. Kaya kitang-kita naman ang resulta. Iba rin talaga ang genes ni Mama Carmina at Papa Omar. Dahil ang galing nilang gumawa ng bata na lumaki ng ganito kagwapo. Sana ang mga babies ko ay magmana rin sa daddy nila. Hindi lang sa looks ko hindi pati na sa ugali. Hinaplos ko ang pisngi niya. Pinalandas kong daliri ko sa kilay niya, sa mata niya at sa labi niya. Napangiti pa ako dahil pinisil-pisil kong labi niya. Ngumiti ito kaya naman alam kong gising na siya. Good morning mahal ko. Malambing na bati niya sa akin. Good morning, bati ko sa kanya pabalik at hinalikan ko ang labi niya na siya namang tinugon niya. Masarap talagang gumising sa umaga na ikaw ang una kong nakikita. Nakangiting saad niya sa akin. Bakit? Dahil ba mas maganda pa ako sa umaga mo? Pabiro na tanong ko sa kanya. Masigit ka pa doon, sagot niya sa akin at muli akong hinalikan sa labi. Sa unay maingat ang paraan ng halik niya hanggang sa naging agresibo na to. Alam ko na nanggigigil na naman siya pero hinayaan ko na lang at hinintay ko ang bawat galaw ng labi niya. Hanggang sa humantong na naman kami sa isang mainit na tagpo. Mahal, gutom na ako, nakangising sabi ko sa kanya. Dahil alam ko na malapit na kaming pareho. Mahal, ngayon mo talaga yan sinasabi, natatawang sabi niya habang patuloy na umuulo sa loob ko. Para bilisan mo kasi gutom na ako. Dahil sa sinabi ko'y binilisan nga talaga niya. Hinihingal siya humiga sa tabi ko pero kahit ganun ay lumapit siya para halikan ako sa noo. I love you mahal, malambing na sabi niya. I love you too mahal ko. Ang sarap ng tubig dahil maaga pa naman. Sa sobrang sarap na sarap ako sa paglangoy, hindi ko na malayan sa pag-ahon ko'y nasa harapan ko ng asawa ko. Ginulat mo ko, sabi ko sa kanya at mahina akong pinalong balikat niya. Masyado ka kasing nag-e-enjoy at nakalimutan mo na ako. Gusto ko rin kasing mag-join, parang batang sabi niya tunog nagtatampo. Akala ko kasi busy ka sa kusina. Ayaw mo lang akong kasabay eh. Mas lalong naging gwapong asawa ko, para kang baby, natatawang sabi ko sa kanya. Baby mo naman ako ah. Kanina lang ay mabilis kong tinakpan ang bibig niya dahil alam ko nang gusto niyang sabihin. Ayaw kong marinig kahit pa totoo ang sinasabi niya. Kahit naman na minsan maharot ako ay ayaw ko pa rin pinag-uusapan namin ng bagay na yon. Feeling ko kasi nagiging ibang tao na talaga ako tuwing ginagawa namin ang bagay na yon. Gusto ko kasing kalimutan ng mga kalokohan na ginawa ko noong bago pa lang ako dito sa Pilipinas. Nakakatawa lang din talaga. Nabalikan yung mga pang-aakit ko at nagbibigay sa kanya ng labis na pagpapahirap. Hindi ko naman kasi alam na may lihim na pagtingin siya sa akin. Tuwang-tuwa pa naman ako habang inaakit ko siya. Pero bilib pa rin ako sa galing niyang magtago ng emosyon niya. Parang alam ko na kung saan nagmana si Ashley. Inalis kong kamay ko sa bibig niya. Mahal, grabe ka sa akin. Huwag mo na kasing banggitin ang bagay na yun. Bakit nahihiya ka ba? Nakangising tanong niya sa akin. Oo naman, mabilis na sagot ko. Mahihiyain palang misis ko. Pero bakit hindi ka mahihiyain nung inaakit mo ko? Natatawa na tanong niya sa akin kaya naman napalabi akong bigla. Iba naman kasi yun. Tumawa lang siya at pinisilang ilong ko.
Pero aminin mo, tuwang-tuwa ka nung mga panahon na yon. Oo naman, gusto nga kitang sunggaban eh. Gusto nga kitang panggigilan, pero pinigilan ko sarili ko para naman hindi halatang sabik ako sa'yo. Natatawa na sagot niya sa akin. Kaya pala nakikita kong palaging malaking bukol sa baba mo. Pabiro na sabi ko pero totoo talaga yon. Hindi mo alam kung anong pinagdaanan ko sa mga kalokohan mo. Kaya pala gusto mong ilabas sa mahal, tapos na yon. Sabi niya sa akin pero inirapan ko na lang siya. Kahit na, mahal, isang subo pa lang naman yun eh. Bakit gusto mo ba marami? Mataring na tanong ko sa kanya. Siyempre hindi. Kung ikaw ang gagaway, gustong gusto kong nakangiti pang sabi niya sa akin. Tsk, asit ko sa kanya. Mahal, kalimutan na natin yon. Isa yun sa mga pinagsisisihan kung nakita mo. Kung hindi ko nakita, magsisisi ka ba? Oo naman, magsisisi pa rin ako. Mabilis na sagot niya sa akin. Sinasabi mo lang yan ngayon. Baka nga naging jowa mo pa yung babae na yon. Hindi kahit naman hindi ako sigurado kung magugustuhan mo ako, ay hindi ako nagkaroon ng girlfriend. Hindi ako naniniwala. Bakit ganyan kayong mga babae? Ang hilig niyo mag-bring out ng mga matagal ng tapos. Hindi na nga namin yun maalala dahil gusto ng kalimutan. Pero kayo naalala niyo pa rin. Tanong niya sa akin. Alam mo ba na kaming mga babae ay kayang maalalang kahit 10 years ago pa na ginawa ng mga lalaki? Kaya ikaw huwag kang gagawa ng mga bagay na habang buhay kong ipapaalala sa'yo. Maliwanag ba? Opo mahal. Malambing na sabi niya at niyakap ako ng mahigpit. Bigla ko na lang kasing naalala tapos na ngayon ay nainis ako. Alam ko namang hindi lang akong babae sa buhay niya. Aware naman akong maraming iba pero hindi ko lang matanggap na nakita mismo ng mga mata ko ang pangyayari na yon. Pero alam ko naman na dapat na talaga naming kalimutan yon. Wala lang, gusto ko lang ipaalala sa kanya ngayon dahil tinotopak na naman ako. Pasalamat na lang talaga ako dahil mabait tong asawa ko at hindi bugnutin. Dahil kung nagkataong tulad pa rin siya ng dati, ay baka bigla na naman siyang mag-walk out at iwan ako dito. Mahal, bakit tahimik ka? Tanong niya sa akin. Wala, tipid na sagot ko. Bakit parang kakaibang wala na sagot mo sa pandinig ko? Mahal na mahal kita kaya kung may iniisip ka, sabihin mo sa akin. Ayaw ko kasi na nagagalit ka sa akin. Okay na sa akin na ulit-ulitin mo mga kasalanan ko basta wag mong isipin na iwan ako. Hindi ko talaga kaya kapag iniwan mo ko. Sabi niya sa akin habang nakatingin ng diretso sa mga mata ko. Hindi na nga siya mahilig mag-walk out pero nag-o-overthink na siya ngayon.